May magpayo sa Ospinya kay naipisa mga guys, mga kaya naman ko suki dito ya, pag kumadaan ako nang ipa-repair akong sakyanan semi new bago kay repaironan nanay na kontrataan dismel ang pintal for materials tanaw lang uusay resulta pero quality man to kay Toyota man to ya pikanto man so ang pikanto tapunan sa Toyota kapital ato may karon hapit na may mabot sa among tuyo sa Ospinya dahil wanang kaning window di mo saka ako tang mutang bida lang mukatel ba pero lisod pa kayo kay di makakat-kat kay power power mahimuan lang din ba? Ha? Hindi mo oras, dumari ba? Ini sa usap kita taas. Ano yung tayo ba? Aso dito ka kuan mo din? Nang itaya man na ba? Sudah tubig kay. Ha? Pero kay magkuka mo to sa kantin. Apilan yung kuan na advisor. Kaya tayo sa kaya taas ko na. Hindi na sundang ko na dito. Nawalan na siya kan gubos ko na. Kini gali siya. Kung tinanggal na to, ngani turma, ngani ka taas. Ngani ka sa siya. Harap doon dumari naman. Ano sa basa dito? Wala na kan dumari. Ngayo na sa ubahin. Tugay na po na ito. Ano na ito? Dar, paron sa rin siya dar. Uy, tawa kay video ka ni madam. Wala siya giapil kay. Apil lang mga kapil mo. Apil lang. Sikat niya. Tawa mo. Sikat na si Pedro. Apil lang. Okay mga kapil. Kung bata mo, apil na mo. Ang tingin mo. Ako. Durable. Adorable. Ano si Bossing Vlog? Sige na ano patid ha? Oo. Para mo ko. Pakita mo siya. Kaya gano'n sa ba? Gano'n mo dito sa ka. 30 years of service. Dito. Ano kayo mga pa? Ano?